Alright mga paps, kumusta? It's your boy Winchester. And ayan, unboxing muna tayo ng order ko galing sa Shopee. Alright, so kaka-deliver lang nito ngayon mga paps, Monday. Ayan. So ito yung in-order ko na ano ba to? Steering wheel hub adapter. Kasi ayun, magpapalit ako ng steering wheel. Ayan, BossKit. Ayan, BossKit. So sa Ford Links, yung code is OR18 para sa Ford yan. Kapag bibili kayo ng BossKit hub adapter. So, isasama ko na lang din yung link na itong item sa description ng video na to mga paps para hindi na kayo magtanong, di ba? Kasi karamihan tatanong. So, lagay ko na lang sa description. Alright, so ito siya. Ayan. Ayan. Alright, so ito, dito siya nakalagay. Ayan. Tagalin natin sa plastic para makita nyo rin. So, ito yung wire niya para sa busina. Ayan. So, maganda. So, ito dito to nakalagay. Yan. Dito. Sa gitna. Ayan. Tapos, meron pa siyang kasamang mga ito, island key. Tapos, yung ilan to? 6 na tornilyo, mga paps. Ayan. So, ayun, kasi kaya magpapalit ako ng steering wheel. Wala lang. Trip ko lang magpalit ng steering wheel. So, ayun. Pakita ko na rin yung steering wheel na nabili ko sa Shopee. Alright, so ayan, ito. MoMo Rahin. Ayan. So medyo matagal akong nag-decide para bumili nito. Kasi dapat ang bibilhin ko is yung MoMo na original in drugstore, kaso wala akong makitaan. Wala akong mahanapan. Ayan. So ito siya. 4 spokes na MoMo Rahin. Maganda siya. Carbon fiber cover. Maganda siya, matigas siya, oh. Hindi siya yung parang gaya ng iba na PVC. Ayan, oh. Tapos ito, goma lang to. Ito yung busina. So red stitch mga paps. Ayan. Ayan. So MoMo. Salamat kay seller ng Shopee. Ayan siya. Yun yung kasama niya, allen key, tapos yung tornilyo tsaka yung wire para sa busina pa rin. So maganda siya. Medyo may kabigatan siya, eh. Ano, siguro mga kalahating kilo. Tsaka yung circumference niya or yung diameter niya 14 inches to. So yung stock na steering wheel ay 15 inches. So konting-konti lang yung diferensya. Ang maganda rin kasi dito nagustuhan ko is ito, open. So kitang-kita yung gauge ng links kapag naikabit na. Ayan. So maganda siya. Hindi ko in-expect yung quality na ganito kaganda. Ganda siya. Hindi siya yung, kasi merong mga reviews na talagang yung yari or itong pabilog na to is ano lang, PVC pipe. So malambot. Ito hindi, eh. Though medyo para siyang may foam padding. Ito, yung part na ito. Pero maganda siya talaga, promise mga paps. Ano yan, para sa akin yun, sariling opinion ko yun mga paps. Dito sa steering wheel na nabili ko. Nabili ko to sa Shopee din ba? Shopee din. So, i-attach ko na lang din yung yung link nito dito sa video na description na to. So, yun yung unboxing na rin natin. Sabay ko na rin dito. Ayun, so yun lang mga paps. Ito lang yung
Yan, magka-partner naman yan. Ito. Teka. Ito, yan. Ito yung, dito siya naka-salpak. Yan. So, ganyan yung mangyayari. Teka. Hirap pa yan. Ganyan siya. Yung mangyayari pag naisalpak natin sa steering wheel. Yan. Alright. So, ayun lang mga paps. Quick unboxing lang ng BossKit at ng steering wheel na nabili natin, or ng steering wheel na nabili ko sa Shopee. Yan. So, shout out Shopee. Baka naman. Yun. Okay na okay siya for me, ha. For me, talagang, ayan. Yan yung, kanya, sukat niya. 14 inches. Legit na 14 inches siya. Ganda. 4 spokes. Ayan. Alright. So, ayun lang mga paps. Maraming salamat sa panonood. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you're not yet subscribed to my YouTube channel, please consider subscribing. And hit the notification bell button para updated ka lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat mga paps. Peace.